Basic Sign Language course naman inilunsad ng isang pamantasan sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Inilunsad ng Pangasinan Polytechnic College sa Pamir for Lifelong Learning ang isang micro-credential course para sa Basic English at Filipino Sign Language bilang bahagi ng mga programang pang-edukasyon na naglalayong palawakin ang kaalaman sa inklusibong komunikasyon. Tinawag na Learn to Sign, ang kurso ay dinesenyo upang bigyan ng panimulang kasanayan sa sign language ang mga estudyante at mga kawani ng pamahalaan, lalo na sa pakikipag-ugnayan sa mga taong may kapansanan sa pandinig. Ayon sa mga tagapagpatupad ng programa, layunin nitong madagdagan ang bilang ng mga individual na may kakayahang gumamit ng sign language para sa mga paaralan at tanggapan ng gobyerno upang maging mas bukas at madaling lapitan ang mga serbisyo para sa lahat. Ang nasabing inisyatiba ay sinagawa sa koordinasyon ng PPC at ng Provincial Social Welfare and Development Office, Persons with Disability Affairs Office bilang bahagi ng mga hakbang para sa mga inklusibong edukasyon at serbisyong panlipunan sa lalawigan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa IFM. IFM News. IFM News. IFM News.